Unfortunately, we might be needing to let go of our EASYRIDE-150N. Let go of our EASYRIDE-150N. EASYRIDE-150N. You know, yo BBL here. You guys still watching Respeto, Kagulong. Today is Tuesday, and from Antipolo pababa po tayo ng Taytay. At meron lang tayong ka-meet up ngayong tanghali na to. Fortunately, we might be needing to let go of our EASYRIDE-150N. By the way, this is Bachuchay na nakasama natin ng almost 3 years for more than 23,000 kilometers. Nakabiyahe tayo sa Zambales, Bulacan, Infanta, Real, Quezon at iba't iba pang mga lugar dito sa Southern Luzon. Yan. For some reason, we might be needing to let her go for a better one, I guess. Gusto kong magpasalamat sa mga agulong natin na sumubaybay sa amin ni Bachuchay sa mga journey namin, sa bawat ride, sa mga bawat maintenance, sa bawat upgrades, and syempre sa mga agulong natin na mga naka-EASYRIDE-150N. Yan, big shoutout sa inyo. Sana patuloy nyo pa rin akong suportahan kahit medyo kapalit tayo ng motor. Yan. So yun nga, tulad na nabanggit ko, meron tayong bagong motor ngayong araw. It's going to be a straight swap. Yan, straight swap. If I say straight swap, I mean it. Straight swap. You know what I'm saying? Ano yun? Spatan nyo guys ang suot nating riding jersey ngayon. Powered by Premium Gears. Sobrang sarap niya talagang gamitin sa ride. So kahit tarik yung araw, tres ko pa din. So going back to Bachuchay, so yun na naman akong reklamo dito. Napaka-komportable yung sakyan talaga. Ganito talaga yung motor nyo, mapapalayo talaga kayo ng biyahe. Siyempre maxi scooter eh. Alright, so yun nga, bakit ba natin i-swap si Bachuchay, ang ating EASYRIDE-150N? Well, ano may bala? Some sort of an upgrade, I guess. Pwede na! Yan, big shoutout nga pala sa Mookem helmets para sa suot nating helmets. This is Mookem helmets Fast in the City. Yan, big shoutout sa Mookem helmets Philippines, Mookem helmets Caloocan. Yan, same office lang sila ng Binelli, Caloocan. Shoutout Binelli. Let's go, let's go. Dawak talaga dito. Ito yung papunta ng SM Taytay. Shoutout sa mga agulong natin dito sa Taytay, Rizal. And there we go. Ang kaswap ng ating EASYRIDE-150N, isang Honda PCX-160. Napakabait na sir, oh. Straight swap, oh. O sige, biyahin na muna natin. Mamaya kikilalanan natin itong motor na to. Thank you. Oh yeah, grabe, nakapanibago. Sarap na may bagong motor. We are on a Honda PCX-160. Alright, iakit na natin ang Antipolo to. We got a new motorcycle. So ayun, please welcome si Honda PCX-160 sa ating YouTube channel. And syempre sa mga agalong din natin na makakamiss kay Bachuchay, ang ating EASYRIDE-150N. Okay lang po yan, nandito naman na si PCX-160. Yeah. So ayun, nagkaroon tayo ng straight swap, diba? Di ba siya lugi nun? PCX-160 to EASYRIDE-150N, straight swap, walang add cash. As tingin nyo, fair, not fair, lugi? Well, ano pa man isipin nyo, well, napagkasundoan naman namin yun. So nasasabi na yun. Kung feeling ba namin nalugi yung isa or nakalamang yung isa, nasa ano na, kami na yung bahala doon. Pumayag naman siya, pumayag din naman ako. Yun. So kung ano man ang opinion nyo, ang masasabi ko lang is I got a bad feeling about this. It's a prank! Wala na! It's a prank! Parang walang kwenta kung mag-prank, no? Straight swap PCX to EASYRIDE. So kaya naman natin pinick up ng PCX-160 is para ma-feature dito sa ating YouTube channel, para magawan din natin ng some sort of a review, something like that. Don't worry, nasa atin pa rin si Bachuchay. Iniwan ko lang muna siya doon. Palit muna kami ngayong araw. And subukan muna natin itong PCX ni paring Bennett. You know,
Alright, we gotta watch out. Let's go. So kahit naka-on yung kanyang traction control, naka-overtake pa rin tayo on a timely manner. No problem. Let's go, let's go. Yeah, boy. All right. But talaga yung buga kapag naka aftermarket exhaust ka. Syempre VMAX yan. Shoutout VMAX. Ay, ganun lang. Nandito na ulit tayo sa Antipolo. This is the Capitolio as well as the NRS Sports Center. Oh, may TVS na pala dito TVS 13. Kasi marami pala tayo madadaanan dito ng mga dealership. This is Benelli on the right side. Shoutout Benelli Antipolo. There you go. Rusi Antipolo. There you go. Hindi pa nakapunta dyan. Suzuki Big Bikes. There you go. Nandito naman located ang Motorstar Antipolo. Nandito ang kanilang mga EasyRide units. There you go. Ano yung bagong version ng EasyRide. Ayos. Then traffic na dito. I guess dito na muna tatapusin yung vlog. Stay tuned lang kayo guys sa susunod nating content gamit itong PCX-160. Big shoutout paring Bennett De Hoya all the way from Taytay, Rizal. For sure after niya magamit yung EasyRide natin, dun niya mas ma-figure out kung gaano kasarap gamitin yung motor niya. Yes, that should be it. Kita-kitsa na tayo sa next vlog. Make sure to subscribe to our YouTube channel, hit the bell, and like and follow our Facebook page, Respeto Kagulong. And supportahan din natin ang premium gears. Yan, like and follow our Facebook page. Mookem helmets din. Chipler general merchandise para sa mga agulong natin na kailangan ng mga printing services. Message nyo lang kami. Maraming salamat sa mga agulong natin na palagi nanonood. Iboy alam to hear you guys watching Respeto Kagulong. Always remember to be safe always and enjoy every ride. Bye for now, and I'll see you guys on the next one.